Okay po. So, good morning. Let's start na po. So, kamusta po ang business plan? Hindi ko pa po na-check ha. I'll try to Tapos pa. resend them siguro po maximum na ng Friday next week. Try ko siyang tapusin as soon as I can. Kasi sobrang dami lang na work. Pero mag-a-adjust po tayo ng draft kasi ang mauuna mag-present ay si Miss Elizabeth, sila Miss Marge, tsaka si Miss Miriam. Tama po, kailan po yun nasa batch 3, no? Yes po. Opo. So, more likely, complete na halos yun sa inyo. So, titignan natin kung kakailanganin pa ng next drafting. Kapag ka hindi po, diretso na tayo ng presentation. Miss Jenny, may mock-up po ba tayo? Alin po? Meron po ba tayong mock-up presentation? Wala na po siguro kasi hindi kasi kaya talaga ng schedule natin eh. So baka pero don't worry, hindi ko na kayo pahihirapan. Okay. Huwag masyadong kasi hindi ko naman kayo mahihirapan talaga kasi most likely ang i-invite ko lang dun is si Miss Ange, si Miss Clarinda. Try ko mag-invite pa kasi nag-start na kami ng physical classes dito. So baka hindi ko ma-invite yung ibang trainers or ibang students ko before sa MBA. Kasi Kamusta po yung rate diyan sa Qatar ng COVID? Kasi dito sa Dubai increasing eh. Paiba-iba po kami ngayon eh. So, pag nag-peak po ulit kami within 2 weeks, magsi-second wave po kami. Kasi Pero okay na po yung physical class niya diyan? Ngayon pa lang po yung first day, so hindi pa namin alam kung anong kasi last week yung COVID cases namin nag-reach na naman ng 300 something. So, pagka tumaas pa ulit, baka magla-lockdown ulit kami. Sana wag naman. Dito kasi 1,000 plus na naman eh. Ingat po kayo dyan. Talagang pataas ng pataas. Especially pag walang disiplina ang tao. Kasi kahit gano'n tayo ka-ingat kung yung kasama naman natin ang hindi maingat. Complete na yata tayo. So, i-request ko sana ng mag-physical na presentation ang batch 3 kasi most, gano'n naman ang case sa kanila. Kaso, kung tumataas po ang cases, hindi natin pwedeng i-request. So, dalawa lang po ang mag-present noon. So, ibibigay ko papakita ko sa inyo yung rubrics kung paano kami mag-grade. Dalawa lang naman yun, siguro hindi naman tayo abutin ng maghapon. Okay po. And nung tinitignan ko naman, maiksi lang naman siguro ang presentation. If i-double check ko muna siya siguro after ng drafting ngayon. Kung kakailanganin pa ng additional drafting, edi ko po sa iyo bago tayo mag-proceed sa final presentation. Kasi business plan hindi na siya dapat na mahaba yung presentation or anything. Yes po. Yes po, Miss March. Ma'am, question lang po. May criteria po ba kayo sa presentation? Any expectation from us so we could prepare? I-discuss ko po yung rubrics by next week siguro.
Okay. Double check ko lang siya kung ano kasi baka hindi siya updated. Pero meron kami grade. So, hindi po kami basta-basta mag-grade ng business plan. Thank you Ms. po. Jamie, tuloy na po tayo ng October 30 for the presentation. Tignan po natin. Kasi kung hindi pa ready yung paper, hindi natin po pwedeng i-push through yung presentation. Okay, thank you po. Based dun sa kung ano yung gusto ko makita sa paper ninyo. Kung okay naman na, then pwede na tayo mag-proceed. Pero most likely magkasabay lang po kayo dalawang group kasi mahirap kapag pinaghiwalay pa natin, kakain siya ng additional na time sa classes natin. Okay. I-send ko din po kung ano yung kailangan yung ilagay sa PowerPoint kasi meron akong standard format for PowerPoint presentation. Yung iba kasi nilalagay lahat sa PowerPoint, so Okay. hirapan kayo mag-present kapag Okay, good morning. This is Economics module. So, ang Economics kasi is kagaya sa mga previous modules natin. Masyado siya malawak. So, yung ibinigay po sa akin na module, sinimplify ko siya kasi hindi naman lahat sa inyo is from the business field. So, baka mamaya salita ako ng salita dito ng business terms tapos hindi nyo naman siya masyado maintindihan. So, I will try my best to cover up everything that you should need sa economics regarding sa MBA. So, ang economic theories are most likely made or according to School of Economics or ito yung mga sinasabi nilang from scholars or mga economists. Ayan. So, hindi ko yung isa-isahin lahat ng economic theories because sobrang dami niyan. Kung isa-isahin natin siya at hindi naman siya lahat nag-a-apply sa current na business industry. So, direct to the point na lang tayo kung ano yung kailangan yung maintindihan sa economics. So, we have, I think, 4 yung nilagay ko dito. First is Keynesian by John Maynard Keynes. This is most likely about low demand is a primary cause of recession. So, familiar kayo sa law of supply and demand? Apo. So, ang pagka mas mababa ang demand, normally, mababa ang purchasing power. Pag mababa ang purchasing power, ibig sabihin, mababa din ang kikitain ng country. Because walang pumapasok na kita sa businesses. So, most likely, yung mga businesses, nagsasara din sila because wala na silang pambayad sa taxes, wala silang pambayad sa mga operational expenses nila. So, bumababa ang economy. Government fiscal policies should be the method employed. So, it creates employment, controls inflation, stabilizes business cycles. So, isa-isahin natin yan later on. So, hindi ko siya ngayon. Then, it may not be acceptable or applicable kasi hindi naman lahat ng businesses is nag-create talaga ng employment. Because, for example, sa isang business, hindi naman kailangan na maraming empleyado. Yung iba sa kanila, mas maraming
mas maraming machines na ginagamit. So, hindi talaga siya totally nag-create ng employment. Pero somehow, it stabilizes the business cycle. Mamaya iyan ako sa yung business cycles. Then, monetary risks by Milton Friedman and Anna Schwartz. Inflation is always and everywhere a monetary phenomenon. So, mamaya i-discuss ko sa inyo yung inflation, tsaka ano yung nagko-cause usually ng inflation. So, a country's central bank should pursue a monetary policy. Try ko i-discuss sa inyo yung monetary policies ng businesses later. So, it keeps the supply of and demand for money at equilibrium. So, usually sa economics, pag sinabing, sa business, pag sinabing economics, you should consider as well yung purchasing power ng consumers. So, it doesn't necessarily mean na pag nagtayo ka ng business, alamin mo lang yung target market mo. Alam mo dapat kung yung target market mo is capable of purchasing. So makikita mo yan within a year or two of operations. Ayun lang ba yung nilagay? Next is macroeconomics and microeconomics. When we say microeconomics, it affects the small units. So, small units lang siya ng consumers, ganun. Individuals, families, firms or establishments, and industries. So, small units lang siya, hindi siya in general kagaya ng macroeconomics. When we say macroeconomics, it affects the whole economy. It affects the whole economy. So, hindi ko na siya i-elaborate pa ng mas malalim. Pero ang difference lang ng microeconomics, it affects the smaller units, macroeconomics in a larger scale of business. So here is an example of a demand curve. Note that this is just an example. Hindi siya in particular sa isang economy or sa isang business itself dahil nag-iiba-iba demand curve. So for law of supply and demand, we have high price, low demand. Pag mataas ang price, mababa ang demand. Pag mababa ang price, mataas ang demand. Pag mataas ang supply, mababa ang price. Mataas ang supply, mababa ang price. Okay, so for example, if sa modern business, usually, tinitignan nila, we have this benchmarking. Kapag nagbe-benchmark ka, for example, ikaw yung may-ari ng business, when you do benchmarking, or let's say ikaw yung consumer, kapag if you're gonna purchase something, di ba, nagbe-benchmark ka from one company to another, or from one product to another, alin yung mas mura, alin yung mas mahal. So for example, kung ano yung mas mahal, syempre hindi mo bibilin yun. Kung ikaw yung consumer, it affects the prices affects the purchasing power of the consumer. So as a business owner, you have to take note of your prices as well. Pero you don't have to lower the price just because you already benchmark sa market. For example, mababa sa companies na existing or sa products na existing, yung products nila mas mababa, then yung sa'yo mas mataas na, let's say 20 to 30%. Hindi mo pa pwedeng hilahin pababa yung price mo just to equal dun sa existing products, because you have to take note of all the expenses that you have.
Kaya as much as possible sa business plan ninyo, pinapalagay ko yung ano yung mga pinalagay ko doon. Supplies, yung raw supplies, raw materials, 'di ba? Yung product costs para at least kahit hindi naman actual yung cost na i-compute natin, at least meron kayong idea ng proper pricing. Kasi ang nangyayari ngayon, since ang dami-daming lumalabas na iba't ibang klaseng businesses, ang dami-daming klaseng business owners, hindi mo na na-differentiate kung alin yung magandang quality, alin yung hindi maganda, or alin yung mas mura, doon na lang pumupunta ang consumers. So, nagkakaroon sila ng problem when it comes to paying for their taxes, paying for their people, for maintenance ng operations nila because hindi tama yung pricing nila. So, for the elasticity of demand, for microeconomics, usually nagiging elastic yung price depende sa demand. Kung halimbawa mataas yung demand, let's say umakyat ng 50 to 70% ang demand, magiging elastic yung price based dun sa demand. Pero you have to take note of the supplies that you have. Okay? Hindi mo po pwedeng i-adjust yung pricing mo based dun sa kung ano yung demand. Kasi usually, ganun ang kagaya sa akin. Sasabihin sa akin ng client ko na, bakit sa ganito yung price nila, mas mura, ganito, ganyan. So, hindi mo po pwedeng sabihin sa kanila na, di dun ka na lang bumili, di ba? Hindi mo po pwedeng sabihin sa kanila na, sige, bababaan ko kung magkano yung bigay dun sa kabila. Kasi, mahihirapan naman masasacrifice naman yung expenses mo sa operations. But your prices should always be elastic or flexible kasi mahihirapan kang mag-adjust sa expenses ng company mo kapag hindi elastic ang prices. The higher the price of a good or service, the less of it you are likely to sell. But take note that in the modern business, if ang gusto ng consumer mo is yung mas magandang quality, regardless of the price, regardless of how much your products or services will cost them, hindi na nila titingnan yan, basta maganda ang quality. So elasticity is a term used to measure the degree of consumer sensitivity to prices. So for example, mataas ang inflation sa isang country, mababa din yung purchasing power ng consumers. So i-discuss ko na separate yung inflation later. So the factors that affect elasticity are first the number of buyers. So kung mas mababa ang demand, normally kailangan mo i-adjust yung prices mo into lower amount. Kasi kapag hindi mo binabaan, hindi naman siya mabebenta. Kung halimbawa, kasi may iba naman na mataas ang will of willing sila to purchase that good, pero wala silang enough funds to actually pay for it. So you have to check then with your target market kung okay ba yung presyo mo sa market. But take note that the number of buyers will determine also kung gaano kadami dapat ang i-stock mo sa inventory. So you have to take note of their expectations as well, preferences, ability to pay, and availability of substitute products. So sa availability of substitute products, just in case na mawala yung ginagamit mo, let's say raw materials, especially kung nag-ooperate ang business mo in times like this na hindi available yung ibang raw materials sa supplier mo. So you have to take note of other suppliers as well.
Kasi pag nagpalit ka ng supplier, maapektuhan lahat ng expenses mo. So, maapektuhan din dapat ang prices mo. Pero hindi mo siya dapat ipapasa sa consumer. So, when we say inelasticity, this is the inability of the seller to adjust prices due to availability of materials, labor, and overhead factors. So, there are some cases na hindi talaga kayang ibaba ni seller yung prices because of, let's say, masyadong mahal yung raw materials, ganyan. Or masyadong malaki yung labor cost nila or overhead cost nila. So normally fixed prices yan, regardless of the season, regardless of the demand or the supply, hindi mo siya i-adjust yung prices mo. For the market structures, I think familiar kayo dito. These are the factors that affect pricing and market positioning. So we have monopoly, which is a single supplier dominates the market. So they renders normal competitive forces, prices, quality, and innovation are compromised, difficult to penetrate the market. And for example, Microsoft and Windows, Google, Apple, YouTube, Netflix, sila yung mga companies na hindi kayang sabayan ng ibang companies or sila yung nagdo-dominate mismo sa industry nila. For example, sa mobile, 'di ba? So let's say Apple, Android, yan naman ang magkalaban talaga. Pero mas dominating ang Apple. So yan ang monopoly. Any question po? Yes po, Miss March. Ms. Jamie, can you consider Uber and Airbnb as monopoly? So far, I think depende po sa country. Kasi kagaya dito sa amin, iba-iba yung may mga kasama ang Uber eh. So may Uber, may Careem. So hindi ko mako-consider na monopoly ang Uber dito sa amin. But in other countries such as I think dyan po sa UAE, Uber lang ang nagdo-dominate, tama po ba? may Careem. May Careem po. Pero mas mataas ang demand sa Uber? Sa Careem. Okay. So, hindi siya considered as monopoly. Kasi kapag parang parehas lang siya ng percentage of demand, edi hindi siya monopoly. Pero kung halimbawa kagaya sa Pinas, Grab, 'di ba? Grab sa Pinas, tama po ba? I'm not sure. Grab. May Grab na din, Miss Jamie, then nag-introduce sila ng Lalamove. Yung Lalamove, parang doon din sa meron silang motorcycle Lalamove, then meron din silang parang Grab na mga private cars din. Opo. Pero ayun, hindi siya monopoly kasi kapag parang nahahati yung consumers, hindi siya mako-consider as monopoly. Thank you po. Kung halimbawa drastic yung percentage ng increase, let's say for example, Android and let's say Samsung and Apple, ganyan. Makikita mo yung difference ng Apple and Samsung. So considered as monopoly ang Apple. Pero when it comes to let's say sa Android, madami iba-ibang brands ang Android. So we have Samsung, Huawei, 'di ba? So doon hindi mo mako-consider as monopoly ang Samsung. So nagigets niyo po ba yung thought? Miss Jamie, may question lang po ako. Yes po. Yung kasi currently, China is one of the most strongest country now in terms of trading ng mga
export-import kasi. So even here in UAE, control na nila yung mga building constructions with a consequence of all laborers, like 50% of laborers should come from China, the manpower. Then in exchange of a loan sa UAE government. So would that be considered as part of monopoly? I think yes, because most likely baka ang kaya in demand ang laborers ng China is because una-una mababa ang bayad sa kanila. Then siguro yun din ang strategy talaga ng China to dominate the production industry. Alam mo yun, karamihan ng assembly point ay nasa China. So karamihan ng products na nakikita natin, although hindi yan nakalagay na made in China, most likely 50 to 80% yan were assembled or were produced or manufactured in China. So I can consider it as monopoly kasi kinokontrol nila even yung finances ng isang country. Yeah. In such case, Miss Jamie, hindi siya nakaka-benefit sa growth ng isang bansa, no? Kapag ganyan yung way of trading business ng isang ng ginagawa ng China. Kasi ang pinopromote nila ay international labor, which is it affects the economy dahil dapat ang sinusuportahan ng country ay local labor. True. Thanks, Miss Jamie. Thank you. Mas mataas ang percentage na mag-grow ang economy ng isang country if ang laborers nila will come from local. True. Pero wala naman tayong magagawa. That's business and they have to control whatever they wanted to control. Nasa country na lang yan kung magpapakontrol sila. Hello, Miss Jamie. Yes. Hello. Ay, sorry. May sira ata tong mic ko. Ano po, may additional question lang po ako dun sa monopoly. Yes po. Okay, regarding po dun sa question ni Miss Marge about Airbnb, tama ba na pwede bang i-consider na monopoly ang Airbnb when pwede natin gawing ang kakompetensya niya is yung mga hotel or it's a different structure, different? Because ang Airbnb, as far as I know, ay parang collection siya ng hotels. Tama po, di ba? Lodging. Kasi nakatira ako sa Airbnb, bali hindi naman po siya hotel, pero para siyang bahay lang. Lodging. Yes. So, kung ano po, Hotels. makikita niyo po sa Airbnb, meron silang choices of lodging. So, nandiyan ang hotels, nandiyan siya halos lahat. Parang isang buong application. So, I can consider it as monopoly. Na parang instead of competing with existing lodging, di ba? Sila yung nag-create ng sarili nilang market. Platform. So bigla akong pumasok sa isip ko na basically Airbnb is just a marketplace. Hindi talaga siya yung nagpo-provide marketplace lang siya ng lodging and hotels, pero hindi siya yung nagpo-provide ng mismong service. Is that correct po? Parang Amazon na parang madaming marketplace seller. So parang ganun din po sa Airbnb, no? Kagaya siguro sa stock market na meron silang parang broker. Wala po. You go directly sa Airbnb, I believe. Parang po directly sa mismong lodging facility. Site ng Airbnb. Kasi hindi ako familiar sa parang siguro mga booking.com, yung mga ganun din yan eh. So parang marketplace lang po talaga siya. Sila middleman, gano'n. Okay. So, yeah, market na lang siya. If that's the case.
we can consider it as a marketplace lang. So, pero mako-consider pa rin siya as monopoly kasi instead nga naman na lumabas pa ng maghanap pa ng ibang ano. Kasi kung halimbawa Airbnb, ang magiging competitors yan ay Booking.com, nakalimutan ko yung isang website. Hotel.com. May hotel.com. Yeah, Booking.com. Saka Expedia.com din. Expedia. Yeah. Agoda. Travelocity. Pero ano siya kung titingnan kasi mas nagdo-dominate siya kung halimbawa sa travel industry, mas nagdo-dominate ang Airbnb because of convenience. Lower ang prices nila. Yung, hindi ko rin... There's a variety of choices actually kasi it gives you a lot of offer based according to your budget. Yes. So yun ang benefits ng Airbnb. Additional question po. Monopoly po ba? Parang pwede siyang pumasok sa definition na it can have a lot of, there will be a lot of players in the market, but the market share of one competitor is large enough. Like kung i-compare mo naman ng Airbnb sa ibang mga platform, marketplace platform, is parang pwede mo na nating sabihin monopoly. Kasi sinabi nyo na meron namang Booking.com, tapos lahat ng mga sinabi nyo kanina. Pero honestly, hindi ko sila kilala. Parang Airbnb lang talaga yung kilala ko. Okay. Siguro kung nasa 80 to 90%, it will be considered as monopoly. Okay Like po. Kung siya yung talagang key player, pero most likely magfo-fall under oligopoly siya. So, oligopoly is between 3 to 20 large firms that can dominate a market. So, nahahati ngayon dito yung number of firms available sa consumers. Ngayon, si consumer, mamimili na lang siya kung alin in terms of accessibility, convenience, anong mas magaan para sa bulsa nila. So, ayan. So, 4 to 5 firms share more than 40% of the market. So, let's say, sa isang, let's say 100%, mag-divide yan. Let's say 20% kay Agoda, 20% kay Booking.com, pero pagdating kay 50 to 60% kay Airbnb, we don't know exactly yung market share ng industry na to because of course, number one, we don't work for them, so we don't know the actual market share of these industries. Pero for example, if you will apply this in your business plan and you are creating your own brand, you should know your market share. Okay? I think i-discuss ko siya sa marketing kung paano kayo create ng market structure for your business. Because kapag hindi mo alam ang market structure or yung length of penetrating the market, it will be difficult for your business to push through. Mahirapan kang makita kung gaano katagal mo makukuha yung return on investment mo. Gaano katagal mo makukuha yung capital na in-invest mo. Diba? If you do not know the market share. Let's say, kung bago ka, nasa 1-2%, ganyan, 1 to 2% or 3% of market share, it will belong to you. But again, it depends on what type of business or industry that you belong to. Hindi ko pa na-discuss yung Blue Ocean and Red Ocean strategy, tama? Hindi pa po. Hindi pa po. Hindi pa. I think next module, i-discuss ko siya. Pero most likely, maririnig niyo yan sa akin from time to time. Because What do you call it, ma'am? Blue and red? Blue and Red Ocean. Okay, thank you. So, napaka-ganda na alam niyo yung type of strategy na yun because
when we say red ocean, sobrang daming players. Pag sinabing blue ocean, talagang konti lang kayo. Pero i-discuss natin siya as we go along. So, okay. These dominant firms can control the market to their disadvantage. It can be advantageous, it can be disadvantageous, depending on how you see the market. Kasi may iba na sobrang baba mag-price. Most likely, ang nagiging key point kasi ng market structures ay pricing. So kung halimbawa kaya mong babaan pa ng 30 to 50% yung price mo ng current, madali mo i-control ang market. Diba? So karamihan, for example, yung mga products that were manufactured in China, mas mababa ang prices nila, 'di ba? Yun nga yung sinasabi nila na cheaper yung nakukuha nilang products because it were manufactured in China. Bakit kaya? Maybe because of the expenses, the operational expenses, maybe because of the laborers, mas mababa ang labor nila. Yes po, Miss March. But sometimes it compromises the quality, right? Yes, and that's exactly the point. But if, for example, ang market mo ay, let's say, nasa bracket ng rank and file, they don't care about the quality as long as they have the product, diba? Mabili nila na mas mura, they're good to go. So, ibig sabihin, regardless of the quality, basta mas mura, ibig sabihin, bibilihin ng tao yan. So, sino ang bumibili usually ng mabababang prices? Yun din mga mabababa din yung salary bracket. So, from there, madali mong makokontrol ang market mo kasi mababa ang presyo mo. But if, for example, mababa ang price mo pero maganda din ang quality mo, edi mas maganda kasi mas tatangkilikin ka ng tao. Because, di ba, yun ang usual na sinasabi ng ibang companies na mas maganda quality ng products ko, kaya okay lang na magbayad ka sa akin na mas mahal. Pero paano kung halimbawa yung competitor mo, binabaan niya ng binabaan yung presyo? Wala. It could be the end of your business. Di ba? Sa amin ngayon, sa cake industry, sobrang congested siya ngayon. I don't know kung ano nangyari, pero siguro naging isang factor din yung pandemic na ang daming nag-aaral ng baking, ang daming biglang nagtitinda ng pastries online. And what disappoints me were the prices. Hindi naman dahil sa bumaba yung market share ko, pero when it comes to their prices, siguro kung let's say 100% to 200% ang markup ko, ang markup nila minsan 5% lang. 5 to 10%. Imagine paano mo susuportahan yung raw materials mo, yung cost ng labor mo, if 5 to 10% lang ang markup mo. Or let's say, yung iba, markup na yon, yung 10% na yon, markup na yon, nandun ang buffer, nandun ang raw materials, packaging, nandun lahat. So, sa akin, parang, if you are not knowledgeable when it comes to business, hindi ka pa pwedeng basta-basta magtatayo ng sarili mong business. Kasi, para ka nagsasayang ng oras sa, yes po, Miss March. Perhaps, ma'am, yung competitor mo is they're not willing into a long-term sustainable business. Short term. They're willing to, Because of pandemic, ganyan. Mga nawalan ng work. Temporary lang. Then later on, makaka-cover ka rin. Makaka-recover. Yeah, pero kasi nagiging problem nila doon, pag nalaman nila yung tamang pricing, biglang tataas ng 50% yung prices nila. So, Baka nag-enroll ng MBA. Okay, anong short courses, gano'n. Exactly. Pero kasi, di ba, parang, paano mo aalagaan yung consumers mo if, di ba,
if bigla kang tataas ng 50 to 100% na price, mahihirapan ka ngayong maghanap ng panibagong market. Kasi pag nagpalit ka ng prices mo, more likely magpapalit ka din ng target market. Kasi posible na hindi kakayanin ng current market mo yung prices mo ngayon. Yes po, Miss Marge. Ma'am, share ko lang. I believe not just only in the baking industry. Due to pandemic, halos lahat ngayon, even in our business, grabe yung competition pagdating na sa price. Parang minsan may isip mo paano pa kumikita yung ibang company. Yeah. Parang yun lang yung nagiging way nila to survive during this current situation. Siguro kung halimbawa existing ka, okay lang na magbaba ka ng price. Kasi for example, magbababa ka ng price dahil gusto mo lang maubos yung stocks, di ba? Kesa nga naman matenga siya. So, yes po, Miss Miriam. I think I think po is parang sa panahon ngayon, it goes down na lang po talaga on kung sino talaga yung mga loyal customers mo na na hindi parang kilala ka na kasi meron din akong may mga products akong binibili na kahit mahal sila and then may mas murang alternative, I still choose to buy them because yun yung tawag dito, yung kailangan ko. Yun yung makakasagot sa kailangan ko sa panahon ngayon. Though hindi Product naman loyalty. yes. Though hindi naman talaga kasalanan ng iba na makapag-switch sa mas murang item. Yes. Kusa sila. Kung halimbawa nawalan sila ng trabaho, nabawasan. Yes. This is gonna be the challenge for business owners. Kung halimbawa na pumasok sa pandemic and for example, bago pa lang yung business mo, paano mo siya, kakayanin mo ba na babaan yung price in consideration sa current na nangyayari? Kasi karamihan din sa clients ko nag-uwian ng Pinas. So, more likely, bumaba talaga yung sales ko. Pero madaming pumapasok na bago through referral. Kaya napaka-importante na from the market share that you created, diba? Kumbaga, kung kilalang kilala ka na nila in terms of dun sa industry, kilalang kilala ka na from hindi lang customers mo, kundi pati bakers mo, ganyan. For example, sa akin, ganun. Madali ka na ma-refer ng iba because ayun nga, subukan na ng panahon din, ganun. So, an example for oligopoly are oil and gas, airlines, mass media, and automotive, and other dominating companies such as Coca-Cola, Pepsi, Netflix, Walt Disney. So, if you're familiar with sa group of companies ng Coca-Cola, di ba? Akala mo bagong product, yung pala sila din yung manufacturer. So, it's a good strategy na kumbaga you are creating your own competition. So at least hindi mo na kailangang isipin yung mga current na companies. So usually sa oligopoly kasi established na din talaga sila eh. So hindi mo na siya masyadong iisipin na ay ito yung kompetensya ko. So, 'di ba? Pero more likely kailangan kung papasok ka dun sa kasi hindi ka basta-basta makakapasok dun sa market share if for example bago lang yung business mo at hindi ka naman ganun kakilala sa industry. Next is perfect competition. Perfect competition is more likely more than 30 to 50 yung nagtatalo-talo na companies dito. So, karamihan sa perfect competition, example, lahat ng available sa groceries, available sa marketplace, ayan, perfect competition. Nandun lahat ng access, nandun lahat ng
ways to manufacture. There are no barriers to entry this competition because of course, dahil madaming available, di ba? Kung gusto mong magbenta ng same product, then go. Pero sa perfect competition, hindi siya mag-a-apply yung sobrang congested. So there are several alternative goods available, iba-ibang brands, diba? Yung iba pare-parehas ng product pero iba-iba brands pero isa lang manufacturer, ganyan. So, for example, agriculture, basic commodities, foreign exchange, online shopping. Ngayon, ang dami nagla-live sa Facebook. So, it's considered as perfect competition as well. So, yung mga nasa live selling, I believe, para din silang yung mga online ukay-ukay, yung mga ganun. So, hindi ko alam kung saan nila kinukuha yung supplies or yung materials na ginagamit nila doon. Pero more likely, mas magandang way siya instead nga naman na pumunta ka sa store mismo kasi especially ngayon na ang daming issues ngayon sa safety, 'di ba, sa labas. Miss Jamie, share ko lang yung sa live selling na sasabi mo. Yung sister ko nagganyan. Tinanong ko siya kasi sobrang mura talaga nung tas mga branded na clothing. Sa Macau daw nang gagaling, China. Mga run items. So, pero branded. I think siguro mag-a-apply din dito yung mga hindi na ship na oo nga. O yung mga may slight defect sa quality control. Yes. Pero siguro yung iba kasi talaga malinis eh. Yung iba siguro yung para mga from let's say malls, yung mga ganun. May friend ako na nagbebenta siya ng products galing sa mall mismo. Instead na naman. Kasi di ba nung nag-start, I think March or April, lumabas yung mga pictures na yung ibang items parang sobrang alikabok na, sobrang dumi na. So instead nga naman na maiwan lang siya sa store, inilabas na lang nila. Binibenta nila sa online, yung iba. Pero syempre sa panahon ngayon, you have to find a way to survive. Kasi especially yung mga malalaking business na yan, nahihirapan din sila na i-maintain, especially yung labor nila. Sobrang dami nilang, diba? Sobrang dami nilang empleyado. And recently, I think, I'm not sure kung verified na siya, pero yung Disneyland sa US, I think, mass layoff sila ng 28K na empleyado. So, madaming apektado ngayon. So, karamihan ay nag-online shopping, online selling, ganyan. Kasi yun ang easiest na pag-penetrate ng market. Pero kasi kung sobrang dami na, di ba, isipin mo din kung paano kakikita pa kung madami ng existing. Karamihan sa mga nagsisell sa online, resellers din yun eh. So, di ba, parang nahahati lang yung customers. So, for competitive markets, so I think dito magfo-fall yung Airbnb. Kasi para siyang monopoly, pero there are other key players. Kumbaga, let's say sa 100%, si Airbnb nasa 50%. Then yung 50% more magkahati-hati sa ibang players ng market. So it is closer to perfect competition, but the difference between perfect competition and competitive market, when we say perfect competition, masyado siyang madami yung key players, pero sa competitive market, lesser siya ng siguro nasa 20 to 30% na mas mababa sa perfect competition. So this is ang competitive market is more likely mas mababa yung
yung competitors, pero makikita mo naman na competitive sila in terms of satisfying yung customer wants and needs. Pero sa panahon ngayon, kung anong mas mura, yun ang bibilhin ng tao. Kasi karamihan nga naman sa ano ngayon is nawalan ng trabaho. So, yun ang naging challenge talaga sa karamihan sa mga businesses. Pero kung marami pa rin naman bumibili dun sa mga, ayun nga, yung kagaya sinabi ni kanina na kung nasa-satisfy ka naman dun sa isang brand or sa isang product, regardless of how much, di ba? Kahit, ngayon kasi parang bumaba yung value talaga ng pera eh. So, let's say sa 500 reals, ilan na lang yung mabibili mo. Dati, ang dami-dami. So, it's a challenge in the economy as well. An example for this is local agriculture, traditional and cultural products, gold, and other high-end products such as Louis Vuitton, Prada, and Gucci. So, regardless naman, ang market structure naman ay regardless sa pricing. Pero most likely, it focuses on the ability of the consumer to pay. So, dun magva-vary yung structure ng market. Depende sa kung ano yung market share nila. For essential economics, we have economic growth, which means that you have to check the prices of a certain product in a certain industry. Growth in goods and services leads to a happier, more satisfied population. Higher volume of available products and services, as well as brands, are also taking place sa economic growth. So, nasasabi mo na maganda ang economy ng isang country if maganda din yung purchasing power ng consumers. So, for example, indication kasi yan eh. For example, mababa yung purchasing power, ibig sabihin, hindi maganda ang economy. Kapag mataas ang purchasing power, ibig sabihin, maganda ang economy. Pero it depends on what type of industry they are working, yung consumers. Kasi for example, tumaas ang purchasing power ng consumers dahil mataas din ang salary bracket nila. Pero what if, let's say, nasa 50 to 70% pala ay OFW? So, hindi siya maganda sa economy. Diba? Maganda nga, mataas nga ang purchasing power. Ay, kaya pala tumaas ang purchasing power kasi OFW. Diba? Or overseas labor pala siya, kaya tumaas yung purchasing power niya. So, hindi siya maganda sa economy. The more na tumataas ang rate or ang percentage ng international laborers, ibig sabihin hindi maganda ang economy. Kasi kung maganda ang economy, bakit ka pa mangingiwang bansa? Tama. GDP. For GDP, gross domestic product, hindi ko na kayo pahihirapan sa pagko-compute kung paano i-compute ang GDP because hindi niyo naman siya totally talaga i-apply sa business niyo. But it's good if alam niyo at least kung ano yung covered ng gross domestic product. This is the yardstick taken to measure the economy. So makikita mo if maganda ang economy by means of GDP. So hindi mo na siya i-compute kung ano yung current year's GDP, pero kailangan i-compare mo siya sa previous year's GDP. I'm not sure sa GDP ngayon ng Pinas pero kung i-compare mo siya sa previous na years, bumaba ang inflation ngayon. Mamaya iyan ako sa inyo yung inflation rate
ng Pinas. So, total market value of all final goods and services produced in a country in a 1-year period. So, kung halimbawa na nag-e-export ang isang country, pag tumaas ang export rate nila, I'm talking about yung number or yung volume ng products na ina-export nila. Ibig sabihin, maganda ang economy. So, kapag bumaba ang export rate, ibig sabihin, hindi gumaganda yung economy ng country na yun. So, all the goods and services that are bound for exportation, kapag maganda yung feedback or yung sales nila, ibig sabihin, gaganda din ang GDP niya. Yes po, Miss Mariam. Question po. Compute yung total market value ng services? Sorry po? Paano po nako-compute yung total market value ng services? Total market ng total value ng market. Yes po. Kasi parang ang GDP po nakalagay dyan sa definition is total market value of all final goods and services. Though I understand po siguro dun sa final goods, pero yung sa services, paano po nila nakukuha yung value? All yung services sa labor. Sa labor, yung let's say, kung halimbawa sa atin, yung OFW, di ba nagbabayad ng tax, ganyan, or something. I'm not really particular with how they computed yung services, pero lahat ng goods and services na ino-offer ng isang country, i-add up siya for market value. So, for example, ganun din kapag sa mga businesses, di ba? Kung halimbawa ang business mo ay nag-offer ng products and services, yung total, yung final goods and services na ino-offer mo, i-add up mo siya. Yun na yung magiging pinaka-sales mo. So, ganun din sa GDP. Siguro based lang din yun sa yung mga nagpa-file ng tax, di ba? Kasi doon nila, like sa Pilipinas, doon nila nakikita kung magkano yung goods and services na napoproduce na in the country. Kaya lang, ano yung mga hindi na-file? Hindi rin siya na alam naman natin na marami din hindi. Magkapal din sa services yung agriculture, lahat ng products and services na inaano. Like kung bibili ka sa palengke, wala namang resibo, di ba? Yung iba, ewan ko kung paano sila nagpa-file ng tax, pero normally wala namang resibo. Bibili ka ng isda, bibili ka ng karne, kung ano-ano, gulay, wala naman. Kaliwaan lang. Bigay sa iyo yung gulay mo. Bigyan mo rin ng pera, magkano? 300. Kung halimbawa sa ganito, kailangan lagi may receipt and dapat talaga yung receipt yan ay official. Kasi di ba, hindi mo naman siya ma-reimburse kung halimbawa wala siyang OR. Oo, kung ano lang siya, pero halimbawa kung sa companies, ganyan, fine. Pero kapag end user na, like yung mga ordinary mamamayan na bumibili lang ng pagkain lang, hindi naman na kailangan yung resibo. Yes. Diba? Which is mas marami yun. Kasi individual eh. Kung sa grocery ka, fine, andyan. Pero kung yung palengke talaga mismo sa mga bibili ka sa mga tindahan, yung mga sari-sari store, wala. May ibang mga tindahan na nag-i-issue din ng receipt. Pero depende siguro. Normally, wala. Normally, wala. So, this is the GDP equation. Hindi ko na ito papansin. Ang pwedeng magtanong? Yes po. Yung nabanggit nyo kasi na about sa receipt, I'm not sure if it's true sa Philippines. Kasi nagpaparent ako ng for example, 1 bedroom. So yung sister ko yung nagka-handle nun. Sabi ko, mag-i-issue ako ng yung receipt which is from here pero walang logo or anything.
Sabi niya wag ko daw gawin kasi pag nag-issue daw ako ng resibo, kailangan ko daw i-file sa BIR or tax Oo, man. kailangan kang dapat Yes po. pre-numbered yung mo, Marge, yung Okay. receipt mo. So sabi niya sa akin, wag ka na mag-issue na resibo, i-accept mo na lang yung payment, yun lang. Oo. Okay, kasi para sa akin, record ko lang yun na, alam mo yun, personal record na nagbigay ka na. Oo. So, hindi dapat na mag-issue ng receipt. Because Actually, Dapat ba? Actually, dapat. legally, kailangan mag-issue kasi Oo, business siya. correct. Oo, tama. Saka yung nagre-rent, minsan nangihingi din siya. Tapos nung sabi nga nung kapatid ko, hindi nga. Yeah. So, okay lang yun, no? Parang, Pero kung may agreement naman kayo for the purpose of na nagbayad siya. At okay. advice nyo lang lagi yung acknowledgement kasi parang ganun. yes. Okay. Dapat initial. Yung mga, pero kasi hindi naman talaga hindi naman kayo makakapag-issue ng receipt if hindi kayo licensed Registered. or registered. Oo nga eh. Pero if for instance, na kailangan nila ng official receipt, kailangan i-advise nilang sila ahead of time na wala kayong official receipt. Kasi hindi nila ma-reimburse yan kung halimbawa gagamitin nila yan for company. yes. Okay. Thank you. Yun lang. Salamat. Welcome. Pero kasi delikado kapag ka magbibigay ka ng receipt tapos hindi pala official yun, baka ma-hunting ka ng Okay. Kasi hindi ko alam yung ways ng sa Philippines. So, thank you. Pero buti alam ng sister niyo po kasi baka Oo, nag-work kasi. Pagka ganun. Oo nga eh. So, for GDP at purchasing power parity, so hindi ko na to anuhin masyado kasi hindi naman siya talaga ginagamit sa current business unless ang gagamitin niyo yung knowledge niyo sa magiging let's say brokers or gagamitin niyo siya for government na talaga. Pero sa GDP at purchasing power, this is the ability of locals to purchase and choose between local or imported goods. Pero sa atin kasi, karamihan, ang binibili ay imported. So tumataas ang rate or ang market share ng imported goods more than local goods. An example for this ay bigas. Di ba? Ang mura-mura ng bigas sa atin, bago siya, kung palay pa lang yung bibilin mo, magkano yun, di ba? Magkano lang ang palay sa atin. Pero mas pinipili pa rin talaga nilang bumili ng imported dahil mas mura nila nabibili ang imported kaysa sa local goods. Bakit nga kaya? Siguro mas mahal yung tax na binabayaran nila. Mas madami silang binabayaran in terms of production cost kesa sa imported goods. Pero kung tutuusan, dapat mas mahal ang imported goods. Nasa strategy yan ng bansa. Ngayon, kung ang kukunin nga naman nila imported goods, especially kung galing yan ng China or other countries na nag-o-offer na mas mababa, wala, malulugi talaga ang local goods natin. Pero when we say GDP at PPP, this is the ability or yung capacity of residents to purchase ng local and imported goods. Pero always support local. Based on individual GDP, so for example, local agriculture and imported agriculture, dito po, bago pa mag-start yung blockade, wala naman talagang production ng local goods dito. So, highly affected lahat ng products namin dito in terms of, let's say, sa dairy, wala kaming local milk. So, ang supplier ng dairy dito ay I think from UAE and Saudi. So, simula na nagkaroon ng blockade dahil na-pull out lahat ng products from UAE and Saudi. So,
Wala, talagang from let's say yung isang milk aabotin ng isang piraso 15 reals, parang ganun. So, ang ginawa ng Qatar, nag-strategize sila into manufacturing their own local goods. So, kasama sa agriculture, kasama sa yung mga basic commodities, ganyan, dairy products, nagpo-produce na din ang Qatar. So, an example for this as well is yung branded and replica local brands versus international brands. So, ikaw as an individual, nasa sa'yo yan kung anong preferred products mo or services. Kung gusto mo na imported, then go for imported if you can pay for it. Pero kung if kaya mo naman mag-support ng local, support the local na lang kasi makakatulong yan sa economy ng bansa. Pag mas mataas ang local good sales, mas maganda ang turnover ng GDP. Any other question po? Wala. Gusto mo mag-break for 15 minutes? Sige. Okay lang po. Okay, sige po. Okay. 15 minutes. Out.
Okay po. Let's proceed. Ito po yung comparative GDP ng Pinas for the previous, I think, 10 years. So, ang highest since 2010 is last year, 376.8 billion USD. So, ito siya. Bumaba siya ng, I think, 10%. 15%. Bumaba siya ng 15%. So, That is in billion po? yes, USD billion. Tapos ang utang po natin is trillion. Continuous ang ano natin. Continuous ang pag-utang. Minamaximize na. Pero paano babayaran ng Pinas yun na yun, ano? So ma'am, yung kaapu-apu-apuhan natin, no? Mababayad. Hindi pa napanganak, may utang na. Oo nga eh. Di pa ako nag-aasawa, may utang na agad. Asawa muna bago ano. Pero I think siguro tataas pa ulit to. Tataas pa siguro ulit to. Kung ano. Miss Jamie, question po. Yan po sa website na yan, may comparative po ba? Like GDP ng ibang bansa? Tumataas nga po yung GDP, pero how does it compare to the other countries? I'm not sure. Wait. Wala po. Pinas lang siya. Pinas lang talaga. Okay. Thank you. Hindi. Ito pala meron. Pero hindi siya comparative na ano. Siguro, ano lang, individual na... Check mo lang siya, individual countries. Ganun lang siya. Puro overview. This is why hindi ko na tinuro yung... Kasi lahat naman ng data regarding sa GDP, sa purchasing power, available na siya online. So, kayo, hindi nyo na siya kailangan problemahin. Pero before, talagang kailangan, alam mo kung paano i-compute, ganyan. Pero ngayon, ang dami ng data online na makikita. So, nasa sa inyo na lang yan kung paano nyo aalamin. So, Ma'am, yung sa online, accurate naman yan. Accurate information naman yung provide. Opo, most likely naman. Because they will be called out kung halimbawang hindi accurate yung ano nila. And I think pinoprovide naman to ng mismong country na, say for example sa atin, it was provided by the Economist of the Philippines. So, ayan. Okay, so for the business cycles, there are different types of business cycles. So this is an example of an economic cycle na nag-iiba-iba yung trend. So let's say, for example, affected lahat ng businesses sa ganito. So for example, nag-start ka ng year. So papasok ka ng year, may bagong trend. So papasok ka sa trend. Tapos, bababa, tataas, bababa, tataas,
And usually, nagiging endpoint nito ay talagang bagsak yung economy. Pero I think ngayon, hindi naman siya ganun ka, hindi naman ganun ka taas yung ibinaba ng economy natin. Pero kung babasihan natin yung mga loans ng previous loans ng Philippines, talagang baka in the next 5 years, magkakaroon ng downfall yung economy. So, hopefully hindi kasi apektado lahat ng Pilipino. So, for the categories of business cycles, we have quantitatives, long waves. So, usually, ang tinitignan dito ay long term. So, in the next 50 years, or let's say existing 50 years, yan, dyan siya papasok sa business cycle. So, usually, pag nag-start ka ng business at hindi naman kasi lahat ng business na nag-start, talagang makikita mo yung growth within a year or two. Yung iba, inaabot ng 20 years, 30 years, or in this case, 50 years bago mo makita yung talagang growth ng business mo. So, mag-a-apply dito, for example, yung mga established years, let's say 50 years, 60 years, nasa 100 years na in the operations. So, for example, yung mga machineries, other technologies, ayan, dito sila papasok. So, for Kuznets cycle, they have 15 to 25 years of duration. So, minsan inaabot sila ng 7 to 10 years ng peak. Tapos, unti-unting mabababa yung business nila hanggang ma-reach nila yung 25 years. Pagka na-reach nila yung 25 years at hindi na nag-grow yung business nila, minsan bigla na lang nilang isinasara. Or let's say, bigla nagkaroon ng recession, affected sila doon. They have shorter years of acquiring full economic value. So when we say economic value, ano ang market share nila? Ano ang penetration nila sa economy? Ano ang benefits ng economy? Ano ang benefits ng economy dun sa business nila? So, kung halimbawa mataas ang market share mo, edi mataas din ang economic value mo. Ibig sabihin, kapag maganda ang market penetration mo or magandang sales mo, indication yun na maganda ang economic value. So, sa Kuznets cycle, usually real estates and other properties. Land, building. Jugular cycle is the rise and fall in interest rates and prices. So, normally, ang peak nito ay 9 to 11 years. Pero, meron siyang different phases na hindi siya naiiba-iba o hindi siya nag-a-adjust. So, first is prosperity or yung tinatawag nating trend, yung pag-boom ng business. Then, papasok si crisis phase na nagkakaroon ng problems. Let's say, when it comes to manpower or baka nagkaroon ng problems sa machineries, sa labor, or affected sila sa recession, affected sila sa inflation. Then liquidation, ibig sabihin, pag hindi nila kayang i-sustain yung crisis phase, i-liquidate nila. So lahat ng assets, lahat ng liabilities will be liquidated. Then, recession or totally magka-close down yung business. So as much as possible, we want na hanggang doon lang tayo sa crisis phase. Kasi ayaw naman natin na mag-build tayo ng business tapos later on i-liquidate natin tapos isasara natin, diba? So as much as possible, if we can sustain and maintain our businesses, then do something about it. Question.
Yes po. Sorry, yun na pala yung example. Sige, kasi yung take yung example ng possible ba na ang example sa jugular cycle is Nokia, BlackBerry. I'm not sure if BlackBerry is still existing. BlackBerry, talaga siya, nagsala na siya. So, ang Nokia, I think, ay nabili ng, kalimutan ko, Windows yata. Ano po, na-write off na po nila. Yeah. Pero at least nakabangon ulit yung brand. Pero Yes po. most likely, Actually, hindi na daw sila yung yung sa mobile talaga, iba na daw yung hindi na sila talaga mismo. brand na lang. Oh, may brand na lang kasi sila parang nag-iba na sila ng line of business from fiber optic yung nasa dito sa Dubai, iba na daw. May nakausap ako taga doon eh. Sabi nila, hindi na sila yung nagmamay-ara ngayon ng ng sa mobile, iba na daw. Yun, sabi ko talaga. Nag-iba na sila ng line of business. Oh. Pero iba na nagmamanage ng brand. Normally, yung mga ganun yung mga examples. So, another example would be companies who branched out too soon. So, for example, yung mga companies na dahil nakita nila maganda yung pag-receive ng market, nag-branch out sila kaagad. So, you have to think of strategies aside from branching out kasi napakagastos ng branching out. So, for example, hindi mo kayang i-sustain yung business mo sa main branch. Huwag ka muna pupunta kung muna magba-branch out. Kailangan stable business mo before branching out. Because that could mean na pag nag-branch out ka, maglalabas ka ng additional na investment. So, pag naglabas ka ng pera, maapektuhan ng main branch mo. Unless, hindi mo gagalawin ang kinikita, expenses, profit ng main branch mo. Pero there are some instances kasi na hindi na kayang i-sustain ng mga branches. So, mababawasan pa rin doon mo pa rin siya kukunin sa main branch. So, another example could be companies who offered several product lines, yung sobrang daming products and services na ino-offer. So, in this case, usually, kapag an example for this, yung mga companies na ang daming products na ino-offer pero hindi naman kayang i-deliver on time or hindi naman kayang i-deliver sa clients. So, another example for this is yung mga products na sobrang daming raw materials na hindi naman ginagamit. For example, specified yung raw materials na yun para sa isang product line, sa isang product lang. So ngayon, yung materials na yun, dahil hindi naman siya madalas na pinoproduce or mina-manufacture, nasisira lang yung raw materials. So let's say, hindi na siya good for production or for manufacturing. So, aapektuhan yung operations cost mo or yung product cost mo. For kitchen cycle, usually 40 months duration. So, ito ay short term. So, natural cyclical path caused by movements in inventories. Ibig sabihin, the higher the inventories, usually, hindi naman siya talaga nadi-dispatch lahat or hindi naman siya nagagamit lahat. So, as much as possible, kung gusto niyo mag-store ng inventories, maximum lang siguro ng 40 to 50%. Depende pa sa season. Kasi baka mamaya, hindi naman in demand yung product mo or hindi naman siya hindi pa season ng product mo, tapos nag-stock ng inventory. So, ang ending lang nun is sisira yung inventory mo. Masasayang lang yung mga products na yung raw materials na dapat nagamit mo. Diba? Kasi nag-stock ka na masyadong madami. So, sa inventory management, papasok yan dyan. So, kung ang businesses ninyo will require you higher inventory, then it's okay na mag-stock up kayo. Pero kasi usually, ititignan mo yun sa actual na operations kasi
Pag naglagay ka ng inventory, magbabayad ka sa warehouse, 'di ba? Iba pa yung raw material inventory mo mismo. Tapos iba pa yung end product inventory. Depende pa yan sa kung gaano kadami yung volume ng inventory mo. Baka mamaya sobrang dami. So kailangan ng warehouse, kailangan mo ng inventory manager, 'di ba? So ang daming ginagastos sa inventory. So make sure na if ang project mo ay 20 to 40 months lang, huwag kayong mag-i-stock na masyado madami. It affects the prices and overhead costs. So it also affects the availability of materials. So yun yung example, seasonal goods, limited edition brands, trending products. So kailangan as a business owner, or let's say ikaw yung gumagawa ng strategies for business nyo, kailangan alam mo kung ano yung galaw, movement ng goods mo, ano yung movement ng trend, ano yung movement ng or yung kailan yung season na mataas ang demand ng product mo. Because if you do not know them, mahihirapan ka magbenta, mahihirapan ka mag-dispatch ng inventory, mahihirapan kang i-control yung market mo. Diba? So, ang ending lang nito, sobrang dami, sobrang laki ng gagastusin mo when it comes to operational costs. Kasi regardless kung may kita kayo or wala, may binabayaran kang overhead. May binabayaran kang rentals, labor, diba? You have to consider that. Then monitoring cycles. In monitoring cycles, you should ensure that the business plan is always updated. So, this is sabi ko na every time na gumagawa kayo ng business plan, after 4 to 6 months or minsan nga 3 months lang, ina-update ang business plan. Why? Because nagbabago ang trend, nagbabago ang requirements ng business mo. Let's say hindi pala applicable yung target market na nilagay mo doon, o nagbago ka ng market segmentation, market bracket, nagbago ka ng product line, nagdagdag ka ng product line, nagdagdag ka ng product cost, lahat doon papasok sa business plan. Ngayon, if hindi mo na siya kayang i-manage, you should hire somebody who can manage your business plan. Because hindi natin alam kung yung same trend this year will be the same trend na mangyayari next year. Again, in economics, in business economics, what happens is sometimes hindi nangyayari yung trend na nangyari ngayong taon because of yung ibang countries nagde-declare ng economic crisis, yung iba recession, yung iba tumataas ng drastic change when it comes to inflation. So you have to take note of all the factors that could affect your business plan, or your business rather. So in terms of updating your business and monitoring all the cycles of the life of your business, kailangan talaga hands-on ka. Kailangan makita mo yun doon. Kasi baka mamaya, iba na yung nilalagay nila sa business plan na hindi naman yun talaga yung plano mo sa business mo. So, you have to check it once in a while. Kung hindi naman applicable siya within 3 months, pwede naman every 8 months, every year, pwede naman din yan. Mag-iiba-iba din yan kasi syempre minsan yung raw material cost, nag-iiba din yung prices, or minsan nagpapalit ka ng suppliers. Ayan. So, ayan. Marketing plan, financial plan, and other departmental reports must be smart. Specific. Hello. Specific, measurable, about accurate, and timeline. Realistic, time bound. It's always should be smart. Kasi may ibang managers na iba-iba yung nilalagay sa report. So, you have to check it then. Especially kapag financial plan and marketing plan. May sabihin nila, ganito yung product cost. Tapos, ang actual pala nasa 50% lang. Binigay sa'yo nasa 150%. So, si finance, nagbigay ng budget.
O, di ba? Kailangan i-check mo din yan. Lahat-lahat. Kasi yun ang key sa business ngayon, sa modern business. You should always be hands-on. Kaya kung kaya ninyong i-check lahat, do it. Kasi para sa inyo din naman yan. Because businesses are a means of security, di ba? So, baka mamaya akala mo ang ganda-ganda ng takbo ng business mo, tapos bagsak na pala yung ibang departments niyo. So, you should always be ready for boom and slump stages of businesses. So, just make sure that you know enough. You have enough knowledge when it comes to law of supply and demand. Dapat din alam niyo yung key points ng peak and downfall ng businesses. When it comes to your own business. Okay? Kasi mahirap kapag bigla kang pumasok sa peak, tapos hindi mo kayang i-accommodate lahat ng kliyente or lahat ng customers. Mahirapan kang mag-produce, mahirapan ka din kumuha ng iba pang kliyente. So, pag sinabing downfall ng business, you should have plan A to Z on hindi sapat kasi plan B lang eh. So, kailangan hanggang letter Z para hindi magsara ang business mo. Yes po, Miss Cecilia. So, kailangan ba meron kang contingency fund pag in case na... Yes. Laging may contingency fund, iba pa ang operational fund, iba pa ang daily expenses kasi din eh. So, kung halimbawa sa contingency fund, siguro titignan niyo na lang po kung kung kailan yung peak. Kasi kung halimbawa peak yan talaga, kailangan mo ng at least 100 to 200% at 100 to 200% more na raw materials. Yun yung maximum. Pero depende kasi yun sa depende yan sa industry eh, depende din sa product mo. So kung kaya mong mag-stock na mas madami, then go. Pero ayun nga, hindi pa din naman ideal yung sobrang daming inventory. So huwag kayo masyado mag-store na madaming masyado. So kung meron naman kayong supplier, pwede naman tatawagan nyo na lang yung supplier, di ba? May iba kasing supplier na na pag tinawagan mo, magde-deliver sila tapos to follow na lang yung payment. Diba? Okay. Next is inflation. Inflation is sudden price change in terms of basic commodities. Doon siya usual na nararamdaman ng locals, ng residents. So, basic commodities, and it is an indication of an economic problem. Pag mas tumaas ang prices ng basic commodities, ibig sabihin, the economy is suffering. So, you have to be mindful din ng signals kasi minsan, ang dinadahilan ng ibang business owners kaya tumataas ang prices ay inflation. Ganyan. Sabihin ng iba, recession. Nagre-recession tayo ngayon kaya okay lang na tinitake advantage din yun. Tinitake advantage nila, totally. So, you have to be mindful din. Yun ang isa sa mga advantage kapag nagbi-business ka tapos di ba? Graduate ka ng MBA. So, you have to be mindful of kung ano yung actual talaga na. Mamaya papakita ko sa inyo yung comparative inflation rate ng Pinas. May mga supplier din naman na nag-inform sila mag-change kami ng rate or ng prices next month. May iba na kapag nag-change ng rate, 50% kaagad, sobrang taas kaagad. Kaya dun sa business plan niya, pinalagay ko yung at least 3 suppliers. So back up. So dapat pipiliin is yung pinakamataas magkano na prices para at least. Mababa. Mababa? Opo, pinakamababa. Pero kailangan, titignan mo din yung accessibility. Baka mamaya mababa yung presyo sa kanya pero mas mataas pala ang delivery ng goods. Or mataas, mas mahaba pala ang length of delivery. Good time. Yes.
So, kailangan i-ano mo din siya, i-compare mo din siya. Then, purchasing power for savers will be lesser. So, syempre, kung halimbawang tumaas ang inflation ng bansa or nagkaroon ng economic crisis, di ba? Bababa ang purchasing power. Dahil ano bang unahin nilang bilhin? E di syempre yung basic commodities. Especially ngayon, lalo ngayon na nag-pandemic, di ba? Hindi mo na maaasahan talaga yung iba na mag-i-spend ng too much money dun sa mga bagay na hindi naman nila kailangan talaga. Kasi yung iba sa kanila nagtitipid kasi hindi nila alam kung kailan sila magkakaroon ng trabaho. Diba? Especially yung mga nasa hospitality industry. Karamihan talaga mass layoff. Nasa construction industry, ganun din. So, kung ano yung, kung halimbawa tumaas ang inflation, let's say, pagka talaga sobrang nagkaroon ng crisis, edi recession, talagang bababa ng husto yung purchasing power nila. Then domestic products become less competitive. So exports will be reduced and economic growth will slow. Kasi usually sa domestic products, local products, dahil mas mataas sila kaysa sa imported, ang bibilhin ngayon ng residents will be imported. Diba? So, bawasan ngayon. Minsan mas maganda yung quality tapos mas mura isa sa local products. Yes. Pero kawawa din ang mga nagpo-produce nun. So, ng local goods. So, ang nangyayari ngayon is talagang binabawasan nila yung production. So, nawawala ng trabaho yung nagpo-produce ng local goods. Which affects the economic growth as well. Then, of course, high inflation can lead to high wage demands. Tumataas ang bilihin, hindi tumataas. Diba? So, rally na agad na salary increase. Question. Yes po. Regarding sa inflation, can we consider the machine learning and artificial intelligence as part of competition ng inflation? Kasi di ba ngayon, parang nagiging, let me give an example sa factory. Before, di ba, halos manual lahat, so mataas ang demand for labor. Pero dahil naging automatic na lahat or marami ng mga machine at naging automated na din, so bumababa na maraming nawawalan ng work. It's an inflation as well. Kasi pag nabawasan ang demand for labor, nababawasan din ng taxpayers. Okay. So, yeah, naapektuhan ng economic growth. So, kapag mas mababa, pag tumaas ang employment rate, ang unemployment rate, bababa din talaga ang economy. So, affected na rin ang Karamihan ng businesses ganyan na ginagamit dahil isa din sa reasons nila is yung consistency ng goods. Kapag iba-iba ang hawak talaga na ano. So, kagaya ngayon, sobrang modern na talaga ng technology. So, lahat, wala ka nang hahanapin talaga sa machines. Talaga karamihan sa kanila ay kaya na mag-produce ng halos lahat ng products and services. So, talaga affected yung mga laborers natin. Oo nga, tsaka pag dumating na dun sa, di ba, the technology is really getting into a different path na eh. It's, for example, upcoming na ang mga robotics. So parang yung mga tao is the competition, human capital versus the robotics eh. Yes. Later on, malaki yung changes sa economy. Yes, definitely. Kasi yung mga yan naman, hindi naman yun, kumaga, mas madali na para sa kanila kasi. Kung halimbawang manual labor, ilan ang i-employ nila? Ilan ang i-hire nila? Diba? Compare mo ngayon sa kung bibili ka nila ng machineries. Support yung manpower. Ngayon, kung halimbawa ang production mo ay 24/7, mas madali sa'yo mag-machinery na lang. Diba? So affected ang ang growth ng economy diyan. So
instead karamihan sa mga unang tinatanggal yung mga nagde-demand ng higher wages, di ba? Dahil hindi nila kayang i-sustain yung wage demands. Tsaka yung lifestyle din. Yes, yes. Oo. Lalo ngayon, ang taas ng lifestyle, pero wala kang pan-support dun sa lifestyle. Di ba? Kaya kahit gaano ka ka-skilled or knowledgeable sa isang trabaho, if nagbabago ang trend, nagbabago ang economy, mahihirapan ka talaga maghanap ng trabaho. Thank you po. Yun lang. Welcome po. So, aspects of inflation, we have deflation, which is the opposite of inflation. So, prices are dropping, maybe because masyado mataas ang supplies, or ano bang example ng deflation? Kapag sobrang pag ang sinusuportahan nila yung local goods, usually gumaganda ang economy. So, kung halimbawa tumaas ang inflation rate ng 5% tapos nagde-decrease siya, so possible na maging 0% ang inflation rate. Pero sa panahon ngayon, imposible yata siya ngayon kasi sa sobrang daming economic changes, di ba? Ang laki ng adjustment din ng government sa kahit anong bansa sa nangyayari ngayon sa buong mundo. So, it's bibihira yung mga nakakaranas ng deflation. We have hyperinflation. Ito yung talagang sinasabi na namamaga yung economy. Because hindi nila kontrolado yung inflation, and usually it results to economic crisis and collapse ng country's monetary system. Let's say totally wala ng value yung money nila, ganyan. Let's say bumababa yung value ng pera nila. So sabi nila kapag ka daw yung bill na papel, yung pagka ang money mo ay bill, ibig sabihin maganda yung value ng economy. So kung halimbawa nagiging coin siya, let's say for example 10 pesos, 'di ba dati meron yung paper. Oo, may papel. Tapos nagiging coin siya. So bumababa ang economy. Ibig sabihin bumababa yung value ng 10 pesos. So ganun. So, ang hyperinflation, usually, ang Parang hirap... 1 peso na lang yung pamukha ng 10 peso. Yes, yes. So, sa hyperinflation, ang hirap ng bawiin na ano. So, may mga countries na ang highest na inflation rate ngayon ay 300%. 300,000%. That is Venezuela. Yeah. Venezuela. So, Gusto mong bigla kang maging milyonaryo, punta ka doon, dalhin mo yung pera mo dito. Ang araw mo lang nasahod. Yeah. So, ayun, madaming countries na more than 100,000% ang inflation rate. Imaginein mo kung tayo ay, papakita ko yun sa atin. Yung sa atin ay, This year, bumaba 1% lang. yeah. And, tumaas po tayo ngayong taon. Tumaas tayo ngayon ng 1%. Pero, imagine mo kung yung 2% ay masakit na sa atin. What more yung mga nasa 300%, 300,000%. Diba? So, kapag... Maraming nag-hoard. Hoarding na yan. Talagay sa ilalim ng bed yung... International goods pa. Diba? Imported goods pa ang hinuhoard nila. So, wala tayong magagawa dyan. Some question. Yes po. Possible po ba na ang isang country, they can manipulate yung inflation ng country, their own country? Yes. Kasi I believe the UAE consistent eh.
Yes po, kasi especially if there is an issue sa inflation. Kapag may issue sa inflation, madali nilang gawing hyperinflation. Kasi especially if the economists are really good. Kapag kaya manipulate yan. So an example of economic manipulation, loan ng loan. Saan napupunta ang loan? So Philippines can consider it as one? Yes. Okay, kasi loan tayo ng loan eh. Yeah. Pero kung, for example, may napupuntahan yung loan, except for sa controversial Manila Bay, di ba? If, for example, na may napupuntahan naman, let's say madami namang na-feed yung niloloan, then wala namang magiging problema doon. Kasi kaya naman, ibig sabihin, kaya tayo naglo-loan is for the betterment of the country. Pero kung sasabihin mo na, kagaya yun na, di ba? Ayoko kasi... Yung Manila Bay is to attract the tourism eh. Kasi di ba, pero this time hindi siguro. We have naman talaga doon, may budget naman daw talaga. So sige, given may budget, but the timing is not right. Diba? Kumaga, this is not the right time to boost the tourism because of the virus. Kapag ka nag-attract ka na maraming tourists, ibig sabihin, you are attracting the virus as well. Diba? Hindi rin makaka-travel eh. Di ba limited ang plans? Ngayon sa atin ay nag-accept ng international flights. So, walang ano. Okay. In Philippines kasi, Miss Jamie, when there's a budget set by the government, lalo na pag mag-end na ng year, like now, magka-quarter 4 na, they need to utilize the budget para pag nag-request po next year, may justification po sila where the budget comes from or where the budget po napunta. Para pag nag-request sila next year, mabilis yung approval. Bababa. Additional lang kailangan. Additional information din lang po kasi pag sa budget kasi sa Pilipinas, once kasi na naaprubahan yan, they cannot use it for anything else other than sa approve. Technical authorization. Yes. So ang mangyayari kasi niyan, magiging questionable lalo na bakit itong budget na ito is approved tapos hindi na i-go yung project. So mas lalong maano sila na as corrupt. It cannot be diverted po kasi sa ibang project. You cannot appropriate po 'yon sa ibang project. Kaya yung sinasabi ng mga tao na bakit naman pagdain, they cannot do that. Ayun po. Regarding that one, hindi ko lang alam kung mag-work siya kasi I think part yun ng yung Bayanihan Act na pinirmahan nila na parang magkaroon ng emergency power to redirect the funds. But I don't know. Pero mas mahirap kasi yun eh. Mas magiging questionable kasi yun if they do that. Mas magiging questionable. Siguro pwede naman sila mag-divert kung mag-divert halimbawa kapag transparent lang talaga sila na yung may budget tayo sa ganitong project. Ito yung amount. Ilalagay natin sa yung pag-divert kasi napansin yun ng issue ng PDAP. Yung yata yun. If I'm not mistaken. Yes, oo. Pero kasi this time kasi nagkakaroon kasi ng legal case ang politician kapag dinadivert yung fund ng certain municipalities. Kaya hindi talaga pwedeng i-divert yung approved budget for certain project. Pero sana hindi na i-push through yung project for the meantime, di ba? Even if merong budget. Wala sila makakuha ang pera next year, ma'am. Kaya lang kasi kapag approve na, masaya lahat kasi nga may makukuha din. Diba? Yun lang. Pero kasi we don't know exactly what is going on sa loob ng government. So, may din naman sila. Marami pa din namang maaayos na government officials. Yun nga lang talaga na overpower yung issues ng government, ng national government because of, di ba? Pero sino ba naglagay ng mga nasa posisyon ngayon?
taong bayan din naman. Kumbaga, sasabihin lang nila na hindi maganda ang economy ng bansa, ganito ganyan. Pero pag binigyan ka ng lagay, iboboto mo pa din naman, di ba? So, yun ang nagiging question talaga sa government. Bakit mo pa iboboto kung alam mo namang corrupt? Diba? No comment. I cannot comment as well kasi government scholar ako nung college. So, pero kasi syempre, we have to be transparent, especially when it comes to economic problem issues. Dahil highly affected ang businesses dyan. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo last time na ito yung talagang magiging challenge for business owners. Paano mo babawiin lahat ng losses mo for the previous ilang months na, di ba? Since March. And hindi lang naman nag-start ang pandemic, nagkaroon ng problem yung business mo. What if for the previous years, nag-struggle na yung business mo? Diba? Tapos pumasok pa ang pandemic, lalo nag-struggle. Kaya ang daming nagsasarang businesses. Pero ngayon, siguro naman, we learned from our mistakes. We learned from whatever. Sana. Claim it, always claim it because we'll never know, diba? Maybe this is not yet your time or your season for business. So, continue in business planning. Ngayon, kung meron ka naisip na iba pang plano, iba pang business na gusto mong i-pursue, gawan mo lang ng gawan ng business plan. Kung wala ka namang means of executing your business plan, ibenta mo. Diba? Ang laki ng milyon-milyon ang kikitain mo sa business plan if that business plan is really good. Especially Ano ba magbenta ng business plan? Hanap ka ng investor. Hanap ka ng investors, gano'n. Naibibenta po yan. Kahit dito, sa UAE, sa Middle East, naibibenta yan. Madaming investors sa kahit saan. Actually. Miss Jamie, regarding telling the business plan, ano po yung may certain bracket po ba ang rate ng business plan kapag sinisell sa investor? Wala. Depende po yan sa ano. Para mga inventions, kung magkano lang, di ba, yung mga inventors natin before, magkano lang nila ibinebenta yung mga inventions nila, yung mga machineries nila, di ba? So, nasa sa'yo yan kung magkano mo i-rate yung business mo. Ngayon, kung wag naman masyado mataas, kasi baka mamaya, masyado nang mataas pero wala namang value mismo yung business mo, 'di ba? Yung business plan mo. So, you have to check din kung magkano talaga yung magiging rate ng business plan mo. Pero siguro mga 200,000 pinakamura. 100 to 200,000 pesos. Pesos. Depende pa sa scale ng business. Kung halimbawa small scale yan, pasok yan sa 100 to 200,000. Pero kung large scale yan, nasa million na yan. Kasi imagine mo, 10 taon nung binuno yung yung pagpaplano dun sa business na yun. So, small scale like what kind ng business? When we say small scale, ang nagki-cater yan siguro maximum ng 5,000 to 10,000 people per day. Small yan. Okay. 5,000 person. Katao, yung employees or? Yes. No. Person. You are catering to 5,000 to 10,000. That is the maximum for small scale. Ngayon, kapag thousands na talaga ng tao, let's say, nasa 20, 50,000 per day, large scale ka na. Pero minsan kasi pag sinabing small scale, nasan lang 100 persons, 200 persons, di ba? Tapos mag-vary ka na lang kung medium scale ka ba or ano. So most likely, ganun ang magiging setup kung hindi nyo gagamitin yung business plan na ginagawa ninyo. By the way, pag nag-present kayo ng business plan, we will go offline. Okay. Business plans are highly confidential. So, yun guys, sana yung next question ko yung recorded siya. Wala po akong binibigyan ng mga business plans kasi kahit sa actual classes namin, pinapakita ko lang sa kanila yung hard copy pero hindi nila pwedeng picturean kahit yung part lang na hindi pwedeng picturean because
Highly confidential yan dahil pera nga naman yan eh. We are talking about money when we say business plan. Tsaka pinaghirapan niya yan, di ba? Hindi man yan mag-execute within a year or two, but in the future, I think magagamit yan talaga. Pinaghirapan eh, pinagpuyatan. Pinaglaanan ng With dugot heart and ano yan, with tender love. Ako tulog dyan. Oo nga, no? Walang tulog-tulog. Lalo ngayon, parang mas madaming trabaho ngayon. Ewan ko ba? Actually, ma'am, napansin ko itong pandemic mas lalo na yung work from home environment, mas naging grabe yung parang the company are expecting you to work like 24/7. Yeah. Kasi alam nila na nasa bahay ka. Yun din yung mga online classes. Parang mas dumami yung trabaho ng teachers, dumami yung trabaho ng estudyante, di ba? So, at dumami din ang trabaho ng magulang. Opo. Sa totoo lang. Next is stagflation, which is a combination of high economic and inflation. So, may mga companies na nagbo-boom yung economy nila, pero nakakaranas pa rin sila ng inflation. So, these are the Ang Amazon ba, Miriam, I think even though this situation, di ba, maganda yung business nila, nakakaranas Yes po. ang Amazon pa rin ng inflation. Possible. So far, parang siguro, not really sure. Pero affected din sila ng inflation. Because usually, pagka wala masyadong, pag mababa yung consumer purchasing power. Kasi din sa 2,000 plus billionaire of the year, the other day nabasa ko lang, yung Amazon is the number 1 and ang taas ng growth niya for this year despite of a pandemic. Ang laki pa rin ng So I was thinking kasi probably mataas yung mga online sales, di ba? Lalo na yung mga March, April, May, June, tapos hindi tayo makakalabas. So lahat So siguro siya sa stagflation na although mataas ang sales, mataas pa din yung kumbaga sa business, di ba? Pag mataas ang sales mo, mataas ang expenses mo. Parang mag-fall down ka sa break-even. Parang gano'n. Kasi sales lang naman ang pinapakita talaga kapag ka sa labas eh. Sa mga business presentation, sales lang din naman ang pinapakita. So, most likely kapag ka tinanong mo kung anong sales nila without asking about profit, comparison ng profit tsaka ng expenses, di ba? Hindi mo makikita if the business is really struggling. Okay po. Pwede nyo i-include yung inflation sa finance part siguro. I-note ko na lang kung saan nyo siya i-ano. Ma'am, parang ang hirap ipasok ng inflation during... So kasi kung halimbawa wala kang enough buffer, mahihirapan ka kung halimbawa tumaas yung inflation rate next year. Okay. For interest rates, hindi ko na to masyadong i-discuss, pero I'll just give you a quick overview. For interest rates, we have bank-based rate and lending rate. So, ang bank-based rate, ibig sabihin from banks, from mas mataas ang lending rate na interest kesa sa bank-based rate. Kasi as low as 2 to 3% makakapag-loan ka sa bank. Pero I don't think, minsan kasi inaabot ng 15%, 10 to 15% pagka sa labas ng bangko ka mag-loan. So, kung halimbawa gagamitin siguro for short term lang na loan yan kasi normally kapag like long term, like pero binibili na bahay tapos bank loan mo,
ano siya, nasa mga 6.88 to 8% normally. Kung magda-down man sila magpo-promo, nasa mga 6%, pero normally 8% talaga kapag long term. Pero nag-fix naman sila in 5 years at least. Depende kung anong type of loan din siguro. Pag personal loan, mas mababa ang interest rate. Pero pag business loan siya, mas mataas ang interest rate. Pero, for example, gagamitin niyo yung business plan as collateral. I think makakakuha kayo ng mas mababang interest rate. So, ako kasi personally, mas okay kung bank-based kung bank kayo maglo-loan. Ang question. Sige, Marge. Jamie, question po, sorry. You mentioned kasi outside bank. Can you give an example? Kasi wala akong maisip na usually ang alam ko pwede lang mag-loan sa bank. What are the other... Cooperative. Ang mga cooperative nag-loan, pwede rin mag-loan doon. Okay. Yung mga financial companies, mga ganun. Okay. Meron silang mga parang kagaya sa, parang mga marketing companies na nag-offer ng marketing services. Okay. Like in UAE, Dunya, Ayoni, no? Pero nagsara na ang Dunya eh. Oh, ano na, unti-unti na. Nauubos din yun. Merong mga companies na nagpo-provide para sa mga businesses. Sa Bahrain, meron Tamkin. Tamkin. Okay. Yeah. Dito din po madami mga financial na mga. Kasama din minsan sana yung mga naglo-loan ng... Loan shark. Yung maglo-loan shark kasi... Mamatay ka dyan. Yung mga nagpapa 5-6. Yung nagpapa 5-6, consider as 5-6. Yes. Pero sa lending companies, dalawa yan. Isang legal at isang illegal. Legal dahil wala kayong habol dyan kapag kasingil kayo ng sobra pa sa inutang ninyo. Kasi there are companies na nagbibigay ng 15% na interest rate. Wow. 15? 15. Yes. Okay. Malaki. Malaki. Sobrang laki. Yung 8. Oo. Miss Jamie? 8 nga, malaki na yun eh. Question po. If yung sa business plan po namin is mostly, siguro wala kami talagang balak mag-rely on loans. Like, paano ba? Puro capital po lahat. So, it's okay to forgo the interest rates po, no? Ano po, bali po sa business plan po if hindi naman po mag-rely sa any loan, bali capital talaga siya lahat. Okay lang po na i-forgo na yung interest. Yes po. Pero if your business plan will require you to have bank loans or lending from lending companies, you have to include yung interest rate kasi babayaran niyo yan as a business. Pero kung wala naman, let's say personal savings, ganyan, indicate niyo lang doon na from personal savings. Source of income. Source of income, pwede. Yes. Or let's say, yun nga. Personal savings. Owner's capital. Sa capital. Next is economic policy and tools. So, hindi ko ito isa-isahin because per country, iba-ibang economic policies and tools na ginagamit nila. Sa atin, most likely, ang kailangan mong, ang number one na kailangan mo i-ensure ay permit. Licenses, BIR, mayor's permit, ang dami permit. So ngayon, kung ang business mo will take place sa ibang country, hindi ko maibibigay sa inyo economic policy mismo. So just always make sure that before entering or before executing a certain business, just make sure that you know the basic economic policies, ano yung mga dapat mong, ano yung liability mo as a business owner sa
sa government or let's say sa taxes, ganyan. Kasi sa tax na pagka nag-apply ka for tax, di ba, ang dami-daming form na ibinibigay sa inyo. So just make sure kung alin lang doon yung applicable for your business. I will require you as well to provide sample documents, yung mga scanned copies ng form. Ng BIR forms? Lahat po, pati lahat ng permit na gagamitin ninyo. Scanned lang naman, so okay lang kahit may mga watermark, kuha na lang kayo sa Google, meron naman siguro sa Google. Then ilalagay niyo yun sa pinakalikod. Magiging appendix siya. Supporting document lang. Para alam ninyo in the future, kung ano yung mga licenses na kukunin ninyo, ano yung mga forms na i-fill out ninyo in the future. I'm not sure, pero kasi yung ibang permits hindi siya available online. Pero kung ano lang yung makukuha nyo, yun na lang ang ano natin. Nalagay nyo yun sa pinakadulong-dulo. So, kung kaya nyong maghanap na ngayon, please do so. Pero huwag nyo na siya munang ilagay, isama sa, i-draft ninyo sa akin. Pero i-compare nyo lang lahat ng supporting documents na kailangan ninyo. For other economic concerns, we have employment and unemployment. So normally, sa employment and unemployment, pag mataas ang employment rate, ibig sabihin, indication yan maganda yung economy. Ibig sabihin, kaya ng economy to support several businesses at a time. If mataas naman ang unemployment rate, problema yan sa economy. So, kayo, if you will be applying or executing your businesses in the future, you should be ano term then? You should know at least the employment rate and unemployment rate. Pero kasi kapag nag-hire ka ng empleyado, kailangan ba madami kang preferences? Meron ka bang preferences na ilalagay? Experiences, di ba? Pero paano magkaka-experience kung ayaw mong bigyan ng experience? Bayad ka na. Start-up pa lang yung business mo, tapos kayo lahat ang experience, wala na. Kailangan mo depende kung may specialization. Kailangan. Especially kapag ang products and services mo are for VIP. Ma'am Jamie, pero ako naglagay sa business plan para sa presentation. Alin po? Yung job description na requirement. Apo. And so inilagay ko siya dun sa business plan as part of the business plan. Although in reality, pwede namang wala naman muna silang job experience, 'di ba? Pero as part of presentation, inilagay ko siya doon. Opo, pero kasi dun sa framework na hinihingi ko last time, parang kailangan lang na merong job description hanggang saan lang ang service na i-render ng empleyado. So, hindi naman, kasi magkakaiba naman kayo ng businesses. So, nasa sa inyo naman yan as a business owner or business manager kung anong kailangan niyo sa business niyo. Kung kailangan niyo ng may experience, then do so. Kung hindi niyo naman kailangan, it's okay as well. Pero at least kung may experience man siya or hindi, iti-train naman siya to be fit sa ano. Minsan po kasi ang hirap magiging ng may experience na. Exactly. Kasi they have their own ano na. Yes. Meron na silang what do you call this behavior na ang hirap tanggalin. Yes. Pinipilit nila yung mas gusto kong term yung attitude. Mas may attitude siya. yeah. They will end up comparing your business to their previous employer. Exactly. Yeah. So ako personally mas gusto ko yung hindi experienced or at least may knowledge man lang dun sa ginagawa namin. Pero when it comes to training
employees, mas okay yung hindi ganun ka skilled or hindi ganun ka knowledgeable kasi madali mo sila matuturuan if they are willing. Kasi di ba kapag ka nag-hire ng tao, sasabihin nila willing daw sila, willing to learn, willing to ganito ganyan. Always. Pag nandun ka na sa actual, hindi mo na sila maturuan. Kasi they already know what, alam mo yun, yung basic procedures. Pero kasi magkakaibang businesses. So, kung paano nila ginagawa yun sa previous employer niya, previous business nila, it will be different dun sa business mo dahil iba nga yun. Iba nga yung business na yun. Kasi, yes po. No, wala. Okay. So, we have different types of unemployment. Yes po. Pero minsan din siguro, kailangan mo rin yung skills nila to help you sa business, di ba? Yes po, yes po. Yeah, okay. Sorry, medyo unstable yung net ko. Ayun lang, additional lang kanina. Kasi yung usually yung mga inexperienced na mga nag-a-apply, usually they are the ones who are hungry to learn. Yes. So parang yun yung advantage talaga nila compared sa mga may alam na. Parang it's difficult for them to adapt kung ano yung meron sa ibang company. Yes, totoo yan. Yun lang po. Pero may iba naman na hindi experience pero ang hirap din turuan. Pero kasi as a manager, ikaw, sagot mo yun eh. Kasi hinire mo sila eh. So, di ba? Yes po. Yes po. I think dun papasok yung how you gonna manage your people. Your team. Magpo-provide ka ng training programs. So we have cyclical unemployment, seasonal unemployment, frictional unemployment, structural unemployment, and vacancy rate. So hindi ko siya isa-isahin because it varies from one economy to another. So hindi siya lahat nag-a-apply sa Pinas, hindi siya lahat nag-a-apply, let's say, sa US, hindi siya lahat nag-a-apply dito sa Qatar, hindi lahat sa UAE. So, ngayon, as a business owner or business manager, it is your responsibility and your duty to minimize unemployment. So, kung kaya mo namang i-train yung empleyado mo, kasi may ibang businesses na ang dami-dami nilang hinahire, then after a while, mass layoff. Tapos, mag-hire na naman ng panibagong set, which is, umaaray ang economy sa ganun eh. Diba? Especially yung mga contractual, 6 months, 8 months, diba? I think wala nang ganun sa Pinas ngayon. I'm not sure, pero last year parang maingay siyang issue eh. So, kung kakayanin niyo naman as an employer, kung kakayanin ninyong magkaroon ng mga permanent employees, permanent workers, permanent na manpower, then do so. Kasi mas mahirap yung hire kayo ng tao, tapos iba-iba yung humahawak ng products and services ninyo. So, then exchange rate. Makikita mo, indication din ng exchange rate kapag magandang economy. Pag mas mataas ang value ng peso, ibig sabihin, mas maganda ang economy. Pero masakit yun sa bulsa ng overseas Filipino workers dahil pag mas mataas ang value ng peso, mababa ang palitan natin sa kanila. So, mas mataas ang value na naipapadala natin. Diba? Pero maganda siya maganda siya para sa company. So, sa country. So, ang exchange rate is an indication niya ng good or bad economy. So, balance of payments. Dito papasok yung paano babayaran ng Pilipinas ang mga niloan nila na nakaraan. Pero I think, nung term ni, I'm not really sure, pero yung term ni Noynoy Aquino, na bawasan ng malaki yung
loans, yung balances ng loans ng Pinas. Pero tumaas na naman ng tumaas, ng tumaas, ng tumaas. So, hindi natin naman masisisi ang gobyerno kung madami ding gastusin sa Pinas, di ba? So, ayan. It's the duty of the government officials or the economists on how they will going to pay for the balances in terms of the loans and everything na ginastos nila. So, current account, let's say imports, exports, kasama yan, services rendered, money transfers. So, ano yung mga binabayaran ng government sa imports, exports, services, usually tax, di ba? I'm not sure kung mas mataas ba ang tax ng imported goods kaysa sa exported goods. I'm not really sure about it. Or parehas lang siya. Pero yung mga tax na yan, pinapasa pa rin naman yan sa consumers eh. Yeah, which is... So, parang nag-aabot lang naman sila eh. Yung parang ano lang, di ba? Sila lang yung nagbabayad. Para kasi sinasama nila yun sa overhead eh, di ba? Oo. Ano parang sinasama na yung binabayaran na yan ng tao. Ang gagawin lang nila is collect and pay there. Hindi, ayaw pumayag ng company na sila mag-shoulder lahat ng taxes. Kasi imaginein mo kung halimbawa corporate tax na pinakamataas na sa 30 to 45%, di ba? Mm. So, hindi nila kakayanin yun, especially kung madami silang empleyado. So, ipapasa talaga nila sa consumers. Oo, pinapasa nila yan. International yung business mo. At let's say, meron kang peso and USD accounts, di ba? Magkakaroon talaga ng magiging variable talaga yung yung foreign account. Hindi siya. Kasi mga duties ina-add up na naman nila yan sa cost nila. Yes. Then capital account payments and physical and financial assets. Tapos na. Any question? Any questions? Wala kayong tanong. Mag-exam na tayo. Isipan ko pa yung exam ninyo eh. Pero, siguro lang, essay na lang. Because kailangan meron kayong exam dito. Wala po kayong tanong. Tanong. Kailan na isa-submit ang exam? Siguro po 2 weeks from now. 2 weeks from now. Okay. Ms. Jamie, may question po ako. Sige po. Doon po sa business plan regarding nga po sa lecture natin today sa economics, do we need to emphasize the effect ng business outside and inside? For example, outside the country, kung ano yung growth outside the country ng type ng business na pinopropose namin sa business plan, and also locally, like let's say in UAE or in the Philippines, kailangan po ba namin Nasa sa inyo na po yan. Pwede naman din. Pero kasi mas maganda kung meron. Yung effects ng, especially ngayon, di ba? Tumaas yung inflation rate. We cannot guarantee na magiging stagnant yung inflation rate next year. So, kung halimbawa hindi mo pa siya i-execute this year, at let's say within 5 years, we don't know the inflation rate within 5 years. So, meaning, we cannot guarantee the yung movement ng economy within 5 years or within. So kailangan talaga i-consider siya, no? Most likely. Diba kaya na maging tanong sa inyo? Yes po. May nag-raise ng hand. Question. Yes po. Ma'am, can you give more example related sa macroeconomics? Is it only the government can be considered
Lahat po ng establishments that serves national public in general. So, government and non-government organizations. As long as they are trying to study the entire Yes. economy based on that. Okay. Yes. Thank you. As long as they can affect the national public in general. Okay. Next po, yes po. Hello po. Yes po. Two things po. First one po is kung kailangan po namin i-consider yung inflation sa financials namin is paano po ba namin i-apply yun? Like right now, sabihin natin na sabi natin 2%, pero ng mga nakalipas po, sabihin natin mga around 3-4%. Ganun. At paano po ba? Kukuha po kami ng average, tapos i-roll namin for the next 3 years? Or yun po yung question ko, paano po namin i-apply? And then second, Ms. Jamie, pwede po pa-send no link kung saan nyo nakuha yung inflation rate, historical? Inflation rate. Siguro po, depende kung meron naman siguro kayo na naiisip kung gaano katagal before ninyo i-execute yung ano. So, kung halimbawa, within 2 or 3 years, siguro magiging average dyan around 3 to 4%. Kung pagka more than 10 years, siguro gawin natin 5 to 6%. Hindi natin masasabi kasi kagaya last 10 years, di ba? Biglang taas tapos biglang baba yung inflation. So, wait. Or pwede niyong Hindi lang siya kasi siya masyadong realistic eh. Halimbawa kapag sabihin natin more than 10 years mo pa siya gagamitin yung ano mo, yung business plan. Kaya sa akin parang matagal pa, tapos yung inflation rate hindi rin natin talaga May binigay po akong link nung sa inflation rate. Pwede niyo sigurong gamiting basis na lang siya. Basis dun. Per markup ka na lang 10 to 15% per year. Baba ang markup na 15% eh. Mababa yan. Sige. Kalahati. Na markup sa pricing ay 20%. 40. Okay. 20%. Yun ang standard. Pero kailangan may buffer ka na 15 to 20%. So, dapat 40 to 50% ang total markup mo. Okay. Especially if ang raw materials mo are variable. Ibig sabihin, nag-change siya from one supplier to another. That is why I ask you to gather data from suppliers. Kasi kung halimbawa hindi available doon sa supplier A, by the time na mag-execute yung business mo, at least meron kang ibang suppliers, hindi ka mahihirapang hanapin. Ngayon, kung lahat sila nagsara, edi hanap ka panibago. So, itong economic, itong module na to, papasok ito sa sales ng business plan ko? Ganun ba yun? Sa sales na? Yung, alin po dun? Itong module na to, parang more marketing and sales. Kasi, papasok siya sa marketing, papasok siya sa finance section, papasok siya sa product line, gaano kalaki yung kaya mong i-cater sa business mo, anong scale ng business mo, ganun. So baka hindi ko na kayo bigyan ng exam, just work on dun sa market share, tapos titingnan ko kung ano pa yung papalagay ko kapag kaputsinekan ko yung business plan niyo. Yes po. Question regarding market share. I believe it's going to be quite broad kasi di ba in order to get the market share, you should know the addressable market of the current. In market, paano kung yung business is after 3 to 5 years pa feasible? Kuha na lang kayo siguro ng ng percentage na lang?
Percentage po ng current industry. For example, ano pong business? Okay. Gets ko na, ma'am. Okay na po. Thank you. So, i-compare nyo na lang yung business niyo sa mga existing businesses. Yeah. Tapos, ano yung history nila? Paano sila, ano yung market share nila within 5 years? Tapos, doon kayo magbe-base kung ano yung magiging market share niya in the future. Kasi panigurado, hindi naman lahat sa inyo mag-execute ka agad ng businesses in the future. So, okay, thank you. Any question po? Maaga na naman tayo magdi-dismiss today. Sabagay. May tanong lang ako, hindi concerned dito sa module na to. Pero kausap ko si Sir Archie. Tinanong ko lang kasi sa kanya nung nag-on